Kami kumusik. Magandang hapon sa inyo lahat dyan. Sa araw ng Lunes, March 21, 2022. Pamasin naman tayo kumusik. Kasabay natin yung Biyang Davao 1898. Maalis na tayo kumusik. Alas 2 ng hapon kumusik. Mga amigo kumusik. Magandang hapon sa inyo lahat dyan. Alas 3:01 ng hapon kumusik. Sa orang Lunes. Bisaya naman tayo. Dala tayo sa Lucina, Laguna. Ay, Lucina. Alaminos. Pog City tayo. Shoutout pala kay Hibe Albaran. Dito. On board sa atin music. Pati si Mr. Aranas. Wala na, kain na namin din na. Shoutout din sa partner ko si Mr. Lao. Oo, tsaka yan. Shoutout Mr. Lao. Nagbaba si Mr. Warren Disputado. Kain na namin eh. Kasi yan eh. Doon kami Kasama sa kay Lao. kasama. Oo. Doon na lang biyahe. Tawag medyo sa akin siyempre. Kakanta niyo sa pwesto. Alam mo na dyan. Isang lomi hati kami, halos di maubos na yun. Ang dami. Jump Jump yan, yan. 1995. Pero BBM tayo. Hindi ko pusip. BBM. Labindalawa pa na naman ito isang taon na ito. Labindalawa siya. Ada ka dito? Oo. Maluwag dito. Dito tayo papasok yung pusip sa Level sila. Devers ng Alaminos, Laguna. Ito yung Devers ng Laguna pusip. Ano? Hello? Sino yan? Shoutout. Rina Luaris. Talay. Indralin Alibalo. Ruel Gista. Pedro Gista. Ete Gista. Talay. Ano? Shoutout tayo sa lima kasama ng Devers ng Wa? Salubog? Maintenance. Sa lima engineer pusip. Mamaya. Sa ano mo? Sa War. Bus. Yeah. Alam? Papasok mo pala ang mamaya mag-over mo. Sige na, babay na. Yung bundok sa harapan natin. Yan na. Yan yung bundok. Banahaw sa Saraya, Quezon Batis. Malaking patok yan. Ano ba yan? Mount Banahaw.
Ilapit na yung bato ka. Balat pang pa dyan. Ano kulay? Ano kulay? Ayusin nyo. Mamatalo ng puta. Hindi, kukuntirin ko na siya ng pan. Tignan nyo kung sa may nadaan ka. Baka may butas sa medyo malaki. So, hindi kayo nyo. Ano yun na naman? Shout out na rin sa ating mga pasero. Bigyan mo na. Mga taga Bigyan mo ng Bicol, patukas para lumapit. Waray at Kabisayan. Good. Okay, wala din eh. Love eh. Bullshit na yun. Angelica Jones. Masok na rin sa politika. So, matagal ng bukal yan. Tapos ang terms na siya may taon bukal. Ah, Tumaba naman ngayon congressman. Marami siyang pwede. Ito mo na ba? Ma'am. Ma'am. Okay, sige, sige. Padala mo sa ano bukas. Kay Lino, kay Alan. Ano ba doon sila naman? Kay Big, madalhin mo kay Big para makuha si Lino. Pinirmahan yung ano, violator's ticket. Nandun eh, patawa-tawa kanina eh. Tawa niya. Okay, sige. kalaban pa na ni Angelica Squad. Mayroon din. Ay, madaya. Gigibay niya yan, oh. Ano pa kayo eh. Hindi alam pa. Angelica Jones, alam pa. Gigibay niya may rambit. Dito sa si Boyong. Si Boyong ang matunog eh. Buong galing. Talaga. Oo. Sino kalaban niya? Buong galing din. Pamangkin. Ano ba na pamangkin? Kaya parang
Yan. Puro city na lahat yan. Oo, sabi ni San Pedro. Wala ba? City ba na? Kapuyaw yata, city na rin. City na rin pala kapuyaw. Iguadyo sa SM. Nagka-traffic kaya ganyan. Ambel Monday. Ano yung pwede nung pinakapanganay? Yung kapatid. Hindi ba? Hindi. Hindi. Anak na yung mayo. Mayo yun eh. Ano yan? Tapos din tapos siya ang siyang taon. Tapos yung Ambel. Ito mayo. Kapatid dito si Louie. Tama. Traffic to sa San Pablo City. Dalawang pamangkin. Tumatubong ko siya. Wala na. Alas 4 ng hapon. Wala na pa. Talaga puro May inaasahan ako dito ng bata. amag talaga. Ganun ang ganun yan. Lumapag pa'y matanda ngayon. Hindi mo naabot na siguro ng sumunod. Matanda na si Big. Big Monty. Pinakapuno. Iba yung mga pagkain na akin pa ng Di ba may namatay mga kapatid? Yung anak ko yun. kapatid niya. Kapatid ano? Saka po kong yung parehong niratrat. Nilinis na yung garden view sa Calvario. Sabi niya, Sumunod nga San Pablo. bukuhan na rin yung basto niya. Dati po pagkain na lang. O yung iba hinahila na. Si Sarto na mataba, yung may nagbuka ng record ng nahin na. Parang ayaw na. Tapos na yun. Tapos na si Pinay. Tapos na yun. Ikaw po lang takot mo. Dami ang wala yun. Tumakbo ba yung anak mo yun? Yung pinatay? Ang kalaban yung vice mayor na Yung Vice Mayor, yung nakaupo ngayon si Van. Rivera. Rivera.
Buset, alas 4 Sugutay City ng hapon. Dito na tayo sa stop ng Saraya, Quezon Province. Kasabay natin ang Bayan Davao. Kaya buset, kainan mo na yung mga pasero natin. Shout out sa ating mga pasero. Buset.